Hello po mga kapuyats. Welcome sa ating PowerPoint 101 series, ang playlist para sa mga gustong matutong gumawa ng mga cool na slides and presentation decks. You are watching Puyatola po, ang channel para sa ating mga puyat na sa gabi at puyat pa sa umaga. And this is your Ate Maggie to stay up to date po. Tuwing may bagong video tayong i-upload, click the subscribe button and hit that bell to get notified. And pa-quick shoutout muna po sa isa sa ating mga taga-suporta, si Miss Pauline Dison. Thank you po sa pag-subscribe. Okay, ano ba matututunan natin sa video na to? We will talk about tools and effects na may kinalaman sa text and text element. So this is all about text and text element. And then I'm gonna be giving away a bonus, which is font bundle. So yung mga fonts na hindi siya normally na nakasama sa inyong office application by default. Meron po akong 3 sets of fonts, mga special fonts, mga handwriting fonts, and etc. Mga specialized fonts po siya na na-collect over the years from my friends. Yung iba po binili natin, yung iba po binili ng mga friends natin and they share sa atin. So para makatulong po sa mga interested, pwede nyo rin po yung magamit kung halimbawa mga digital projects using Adobe Photoshop and other projects like that. So I will explain po later kung paano nyo po makukuha. So I have 3 sets of font bundles with 200 plus fonts each set. Yan. So bakit nga ba, no? Gaano ba ka-importante ang text sa isang presentation? Importante siya kasi ang written words, it's a very powerful medium of communication. Kahit na may mga visuals ka dyan, may mga charts, at may mga iba pang elements na nakikita ng mata, iba pa rin ang dating ng words, no? Parang sa mag-jowa lang yan, no? May mga partner na dinadaan sa gawa, ina-express nila yung pagmamahal, yung feelings nila through deeds, pero alam nyo, yung mga, alam nyo naman eh, no, gusto pa rin nating marinig or mabasa yung expression of love, no? Kasi, iba sabihin, di mo naman ako sinasabihan ng I love you, pero pinapakita niya naman sa gawa. But then again, it shows lang na importante talaga ang words, no? Mas convincing, mas kilig, mas feel. Yan. Pero mag-ingat din tayo, no? Kasi may mga iba dyan na puro verbal naman, wala namang gawa, no? So, dapat parang PowerPoint tayo, no? Mayroong balance ng expression at the same time, text and text element. So, kung mapapansin nyo, no, yung mga home shopping, di ba meron silang mga palabas sa TV na nagsasalita or nag-explain na yung mga host, but then again, may nagpa-pop up pa sa screen na mga words na call us now, wait, there's more, tapos hina-highlight talaga nila using words yung mga tinatawag nating call to action, like call us now and get 20% additional discount, or call us right now and you'll get this for free. So that shows lang na napaka-importante talaga ng words sa ating buhay. So let's start working on text. All right, so now we will start creating our PowerPoint slides and start incorporating text and text elements. Okay, so here's our PowerPoint shortcut. Okay, dito siya nag-open sa kabilang monitor, and then we'll create a blank presentation. Siyempre, doble siya dahil dalawang beses ko siyang na-click. So I'll make it bigger. So when you start creating a PowerPoint presentation, by default, meron ka ng isang slide. So, eto na siya. And it comes with what we call as the placeholder. This is the first way kung saan tayo makakapag-insert ng text. So, we've talked about the placeholder dun sa video natin about creating presentations from scratch and using themes. So, yan. So, pag nag-click ka inside the
placeholder, makikita mo yung border niya is a dotted line. It means nandoon ka sa text edit mode. So you can just type in anything. So let's say my cactus library. Ayan. So yung last time may cactus diary. So hindi naman ako masyadong mahilig sa halaman, no? Okay. Ayan. Oops. Ayan. So, napansin nyo, nagkamali ako dito kanina. So, kinlik ko lang yung cursor ko dun sa tabi and then in-override ko lang yung letter D. So, that's how you edit kung mga specific word lang yan. Okay? So, ang kagandahan, kapag ginamit nyo si placeholder sa pag-enter ng inyong mga text, makikita nyo yung ginawa nyo kapag sinelect nyo si outline view. So, ayan yung mga tinype natin. So, marireview nyo siya and ma-edit nyo siya by using the outline view. So, let's get back to the normal view. Tapos, eto naman. This is the second way na makapag-insert tayo ng text by inserting a text box. So, gawa tayo ng new slide, then blank lang. Okay, so when you click insert, ito yung text box. So, pwedeng i-click nyo lang siya anywhere. Pwede nyo rin naman siyang, pag in-insert nyo siya is, i-ganyan mo siya. So, either way. So, dun muna tayo sa unang way, text box. Click mo lang siya anywhere and you must type something. Kasi kung hindi ka magta-type dyan, tas nag-click away ka, mawawala na siya kasi iniisip ni PowerPoint na hindi mo naman siya kailangan. Kaya inalis na lang niya sa buhay mo. Charot. Okay, so insert text box. Okay, so anong itatype ko dito? Okay, so lakihan natin konti. Para maging parang title. And then, we can also use text box kapag ka-numbered or bulleted items. Halimbawa, you're typing something na parang list. So, yan. So, mamaya ayusin natin yan in form of list. So, dalawa na. So, kapag kinlik natin yung outline view, ang makikita mo lang na words or text components dito is yung in-enter natin sa placeholder. Notice na sa slide number 2, kahit may mga tinype tayo doon, because we use the text box instead of the placeholder, hindi nakakapture sa outline view yung text component nung slide na yon. That's one of their main differences. Okay, there is another way to insert a text by using shape, kahit anong shape yan. So, insert. Siyempre, gawa muna tayo ng slide. Insert tayo ng shape. Kahit anong shape, okay lang. Bawa, ito. Insert ka. Tapos, pagka na-insert mo na yan, magta-type ka na lang. Bawa yan. Then, you can insert some more. Bawa, ibang shape naman. Bawa yan. Then, insert tayo ng iba pa. So, guys, if you will be inserting the same shape, tapos may text, madali lang natin yan maduplicate. So, ang gagawin mo lang, di nakaklik ka dyan. Click mo yung control, tapos hilahin mo lang to. Pag nakikita mo na yung maliit na cross, tapos merong dotted box sa may buntot ni arrow, then i-drag mo lang. Kikita mo, para siyang biglang nagkagibunshin technique, di ba? And then, ibaba mo. Huwag mo munang i-release si control button hanggat hindi mo na bibitawan yung pag-drag mo. Otherwise, mawawala siya. Okay? And so then, ang magagawa mo na lang is, palitan mo na lang yung words.
Okay, so gawa pa tayo ng isa. Click natin si control. Tapos drag natin. Bitaw. Ayan. So, tatlo na siya. Okay. So, gusto ko naman ngayon i-duplicate silang tatlo. Pwede mong i-highlight na ganun. Paano ko ginawa? Make sure lang na lagpas ka. I-click mo, left-click yung mouse. Then, i-drag mo lang in such a way na masasakop silang lahat. Then, mase-select na sila. And then, click mo si control. Then, ilahin mo sila. Yan. Bitawan mo. And, i-release mo si control. So, pwede natin yan ngayon hilahin sabay-sabay. So, na-notice nyo, hinighlight ko lang siya ng ganun. So, that the equivalent of that is eto, then control, and then control. So, instead na control, click pa kayo, ganyan lang. So, mag-click lang kayo ng left, and then i-highlight nyo lahat. Then, boom, na-copy na silang lahat. And then, all you need to do is yan, palitan nyo yung label. So, ito yung mga, ilan lang sa mga plants na gusto ko kasi matagal yung buhay niya. Matitibay siya kahit, alam niyo yun, para talaga siyang asawa kahit na once a week mo lang siya diligan, di talaga siya namamatay itong mga halaman na to. Okay. So, ano pa? So, gusto mong i-center, i-activate natin si grid line or si guides. Yan. So, makikita mo hindi ito center. Ayan. Pantay na, di ba? So, ito mukhang center naman. Alright. So, pwede na yan. So, that's the third way. Paano tayo makapag-insert ng text? Okay. Yes, there is another way, a fourth way. So, we can insert, syempre, new slide muna, blank slide. Ayan. So, mag-insert tayo ng word art. So, insert and then word art. It used to be, guys, na itong word art, may sarili siyang formatting tools na hindi lahat eksakto katulad sa text tool. But now, they are sharing the same formatting tools na din. So, ano lagi ko dito? Other favorites. So, insert ulit tayo. Word art. Ba naman? So, allo. Insert ulit. Blue naman. Yan. So, nakikita niyo meron siyang guide. Let's make at least 6. Ano pa? Ayan. What else? Insert, word art, and daming option. Ito naman. And last, so hindi ko naman sinasabing ito lang yung gusto ko, pero these are some of my really good choices. Except si Hawartia, medyo nahihirapan ako dito. So, diba? Bali-bali yung aking capitalization. But I will teach you how to correct that without retyping later on. So, that is how you insert text and text elements into your PowerPoint presentation, di ba? Okay, so check natin ngayon si outline view to see kung ano-ano bang mga types ng
text element yung nakikita sa outline view. And unfortunately, kung talagang sanay kang mag-edit or magiging comfortable kang mag-edit ng iyong presentation content, yung mga text content niya using the outline view, you really have to use the placeholder. So, hindi siya nakikita si text box, hindi nakikita si shape, at hindi rin nakikita si word art. Nag-iisa lang si placeholder. Okay? So, isa-isahin naman natin yung mga option ng fonts dito sa home tab. So, pag kung makikita nyo kanina, naka-click out ako, yung font, paragraph, and other text tools ay naka-gray out because wala siyang paggagamitan. So, when you click dito sa any text element inside your presentation, ma-activate na si text tools. So, isa-isahin natin ito, yung mga font tools na nandito. So, dito sa taas is the font. So, pag kinlik mo yung drop-down, ay makikita mo kung ano mga font yung pwede mong gawin. You don't need to click them to see a preview. Ayan. So, dahil nakaklik ako dun sa cactus, ayun lang inaapektuhan. But if I click it here, lahat siya maapektuhan. So, ayan. Diba? Iba-iba. Gaganda ng fonts, guys. Diba? Ayan. Ito yung mga ibang fonts na wala naman sa usual. So, ayan. By just hovering your mouse dun sa type ng font, makikita nyo na kung ano magiging itsura niya. Ayan. Ganda, di ba? So, you see, guys, sobrang dami kong fonts dito na naka-install na ginagamit ko kasi I'm creating, nung hindi pa nagla-lockdown, I'm also creating labels, customized labels para sa mga giveaway. So, very, very useful sa akin tong mga specialized fonts na to. Especially if we are trying to match kung ano yung font na ginamit nila sa existing invitation nila, tapos hinahanapan namin siya ng kamatch para yun din ang gagamitin namin sa mga giveaways. So, yan. So, madami pa akong fonts na hindi ko na in-install kasi sobrang dami ng option. So, halimbawa gusto ko... Yan, to cute siya. Hindi na masyado maintindihan. But, that's just to show you paano tayo mag-change ng font. Tapos, ito rin sa size. Pag hinover mo yung mouse, makikita mo na siya kung gaano magiging kalaki. So, you can choose na dito. Okay? So, alternatively, instead of using the numbers, the numerical value para sa font size, pwede nyo i-click itong katabi niya. Itong malaking A na to is to increase the font size. And then, ito naman is to decrease. Yan. Ito naman is to clear the formatting. Kung ano man yung ginawa mo, nag-change ka ng font, nag-increase or decrease ka ng size, pag clear mo yung formatting, ay babalik siya sa normal or yung kanyang default, which is Calibri. So, baba naman tayo. Dito sa kaliwa, it's bold, control B like boy, italic. So, pansinin nyo ha, kailangan bold muna bago yung italic. Underline, shadow. So, nagkaroon siya ng konting shadow. And then, kapag meron kayong gustong X out, pwede nyo i-click yung strike through. Tapos itong AV na to is character spacing. So, pwede nyong alisin ko muna itong ibang mga formatting para makita nyo itong si character spacing. So, kung masyadong dikit-dikit, feeling nyo walang social distancing yung mga letters nyo, hanap nga tayo ng medyo madikit dito. Eto. Yan, gusto niya medyo hiwalay-hiwalay sila ng konti dahil baka magkahawahan sila ng virus. So, ayan, pwede niyo siyang palitan dito, very tight, normal, loose,
very loose. And then, kung wala pa rin siya sa very loose, sobrang luwag na, more spacing. So, pwede nyo ditong palitan. Spacing. Ayan. Diba? Again, kung hindi ka satisfied sa mga pinaggagawa mo, clear the formatting. And then, what else? So, ito naman is change case. So, dito, halimbawa, diba, labo-labo siya, merong all caps, merong lahat small, meron namang may insert na small letters sa lahat ng caps letter. So, what you wanna do is highlight nyo lang to and then i-click nyo to. May option kayo na mag-sentence case, which is initial capital lang, yung unang word, lowercase, uppercase lahat, capitalize each word, and then toggle case. So, yan. Pwede natin gawin na capitalize yung sentence case. Kasi isa lang naman yung word, no? Pero kung dalawang words yan, tapos gusto mo i-capitalize kada words, they use this. Okay. Echeveria euphorbia equinocactus. So, i-change ko to sa capitalize. And this one too. Yan. So, ayan na siya. Hindi mo na kailangang burahin at i-retype. So, ganun din, it also works dito. Yan. So, okay na siya. Okay. So, yan na yung ating change case. And then, ito naman yung ating font color. Including an eyedropper. So, ang eyedropper, guys, just so you know, it works. Pakita ko sa inyo how it works. Insert tayo ng isang slide na may picture. Halimbawa ito. Ayan. So, insert natin si Golden Barrel. So, yan si Golden Barrel. Tapos, mag-add tayo ng title. So, para lang makita nyo how to use the eyedropper. Very, very smart na tool yan. So, insert natin itong. Ito yung mga common names niya. Ang dami. Mother-in-law's seat. Mother-in-law's cushion. Oh, napaka-harsh naman ito. Papaupuin mo yung mother-in-law mo dyan sa cactus na yan. Oh my goodness. Ayan, 24. Ayan. So, kung gusto mong gamitin sa font color mo si eyedropper, halimbawa may picture ka or something na may color sa yung slide and you wanna match the color nung picture dun sa text. So, punta ka lang sa area na gusto mong makuha yung shade. Halimbawa, ito tayo sa medyo brown, yung sa mga seed pods. See, when you click it, kukuhanin niya yung color nito, i-add niya sa kanyang swatch at gagamitin niya dun sa mga text. And when you click this, makikita mo nandito na siya sa recent colors. That's how an eyedropper works. Okay? So, pansinin nyo guys, parang may kulang, di ba? Wala si highlighter. Diba, sanay tayo na kapag meron tayong words, tas ginanyan natin, meron diyang highlighter pag gusto mo siyang i-highlight. So, sa 2016 edition po ng MS Office, unfortunately, available pa siya sa MS Word 2016, but sa 2016 na PowerPoint, tinanggal na po siya ni Microsoft. Ang simple explanation nila based on one of their blogs is that you can already direct people's attention using callouts and other methods like text effect. Pero may mga tao pa rin na gusto na nag-highlight for emphasis. So mamaya ituturo ko po sa inyo kung paano natin ma-highlight yang ma-highlight pa rin yung mga text kahit na wala na yung
highlighter dito. So, wala na siya. Oh. After ni change case, si color na lang siya. Ang sad, di ba? So, meron tayong makita ang little arrow dito na may mga iba pang option ka na makikita dyan. This is called the dialogue launcher. So, kapag merong ganyan, ang isang group ng tools, pag kinlik mo yan, may magpa-pop out pa na window na pwede mong gamitin sa mas madami pang mga formatting options. So, pwedeng double strike through, superscript. So, itong offset na to is ginagamit for superscript and subscript. Pagka superscript, yung 30% na yun is 30% kung gaano yung taas niya dun sa normal alignment. And subscript naman is negative yung percentage kasi pababa siya dun sa ibaba siya ng normal text alignment. So, mo, nagtatype ka ng formula or equation. Although meron tayong specific tool na pwede natin gamitin sa equation, pakita ko lang din sa inyo. So, insert tayo ng equation. Insert tayo ng new slide. Blank na lang. So, ito guys, yung ating equation. So, pwede ka, may mga preloaded na dyan na equation. Pero, ambawa yan, gusto mong gamitin. So, andyan na siya. Ngayon, kung... Ayan pa, may mga ibang symbols and options pa para makagawa ka ng fraction. Kung ikaw ay isang math teacher, tapos gumagawa ka ng online module in preparation for online classes, so magagamit mo itong design view na to ng equation. But then again, you can also insert an equation. Sana yan? Insert equation ng gusto mong isulat. Uso na ngayon yung drawing pad, guys. So, ink equation. So, pangit ako sumulat, pero I will try. Bawa, E equals, namimimik niya, MC. Pangit nung tuko na nakita niya, akala niya 1. So, pwede kang mag-select and correct. Click mo lang to, tapos bibigyan ka niya ng suggestion number 2. So, E equals MC squared, insert. So, hayan na si... Dahil sa parehas ko siyang box, nakaklik ba? Ayan. So, those are the ways how you can insert a text equation. So, ayan. So, yung mga math teachers natin dyan, guys... Okay, what else? So, nakita mo na kung paano mag-insert ng mga words. Gumamit ng eyedropper. Okay, let's go to bullets and numbering. So, halimbawa, ika-copy-paste ko lang ito. Yan. So, let's say na itong isa ay bullets. So, pag hinighlight mo yan, nandito yung bullet option. Yan. Pwede kang mamili dyan. Dito naman, gawin nating number. So, ito yung mga numbering naman natin. Pwede kang mamili. So, ito lang tayo. Okay. So, kung gusto mo, halimbawa, itong tatlong Americana, halimbawa, ito subspecies. So, kung gusto mo siyang i-indent to a different level or a lower level bullet na tinatawag, click mo lang si tab. Yan. Tab. Tapos, halimbawa, nasobrahan ka, ang gagawin mo lang dito is click mo si shift tab. Tapos, halimbawa, nasobrahan ka dito. So, control, click mo lang si shift tab para bumalik na siya. Shift tab. Okay? So, kung gusto mo nang kasama siya, tab, shift tab, pag hindi. Okay? So, ganun din sa numbering. Halimbawa, eto, click mo yung tab. The only thing is that yung numbering mag-a-adjust, pero ito, same format. So, kung gusto mo ibang format eto, yung second level na numbering, pwede mo itong i-click and then palitan mo halimbawa ng letters. Yan. Ito rin, kung gusto mo na ang second level bullet mo ay iba ang symbol, halimbawa yan, highlight mo lang yung bullet items
Yun. So, halimbawa naman, nagkamali ka ng pagkakasunod-sunod. Halimbawa, eto palang si Asperima, si Agave Asperima, gusto mo na sa number 3. So, ang gagawin mo lang is i-highlight mo lang ito and then click mo si Alt-Shift. So, Alt-Shift, tapos yung arrow up or arrow down. See? Umaakit-akit siya. And nag-a-adjust din automatically yung numbering. Ganun din po dito sa ating bullet. So, pag kinlik mo si Alt-Shift, tapos pin-press mo si arrow down, si nagpapalit siya, si automatic siya nag-a-adjust. So, si PowerPoint, magaling siyang mag-adjust. Para din siyang si Excel. So, that's how we work on our bullets and numbering. So, hindi mo na kailangan i-retype, retype yan kung nagkamali ka ng pagkakasunod-sunod or kung subtype pala itong mga kasunod, pwede mo siyang i-move into a different level of bulleting or numbering. What else? Gawa tayo ng isang slide. Halimbawa, ito. So, i-block color ko lang muna ito. I-duplicate ko lang. Duplicate slide. Halimbawa, kailangan nyong palitan ko yung layout. Yan. Kailangan mong gumawa ng isang presentation na wala ka pa namang specific na text, hindi mo pa sure kung ano yung ilalagay mo. Halimbawa, sabi lang ng boss mo, oh, gagawa tayo ng brochure, ganito-ganito. So, you have to create a layout and we will have to put the description and the pictures after you have created the layout. So, kung kinakailangan mo ng space para sa words or text or sentences, pwede kang maglagay muna ng random. Kung napanood nyo yung ating Excel video, yung creating templates, your own PowerPoint template, your own Excel templates, pinakita ko doon kung paano mag-generate ng mga random dates, random numbers, or random words. So, dito sa PowerPoint, meron ding ganun. So, ang parang formula din. So, equals rand, open and close parenthesis. So, pwede mo ring specify kung ilang number of paragraphs at ilang sentence per paragraph. So, gagawin mo lang equals rand. Yung first number is kung ilang paragraph. Yung second number is kung ilang sentence per paragraph ang gusto mo. Yan. So, kung ayaw mo kay quick brown facts and medyo gusto mo foreign and dating, pwede mo rin gamitin si lorem ipsum. So, dalawang paragraph gusto ko or tatlo, tapos gusto ko isang sentence per paragraph lang. So, dun sa mga may background dito sa HTML or programming, kilala niya si lorem ipsum. Siya yung ginagamit na dummy text sa mga coding. So, yan. Okay, so that's how you put a text sample. Kasi, di ba, lalo kung gamit mo text box, di ba, pag wala kang tinype na kahit ano, si text box ay mawawala. So, ngayon, tuturo ko naman sa inyo kung paano tayo magkakaroon ng highlight sa ating presentation. So, all you need to do is go to the slideshow mode. Halimbawa, ito yung area, no? So, sa slideshow mode, ito. Ayan. Tapos, i-right-click nyo lang. Pwede kayong pumili ng ink color. So, click natin si highlighter. So, kung gusto nyo ng ibang color, ink color tayo na orange or green. Ayan. So, i-highlight nyo
pasmado yung kamay ko kasi kaya hindi ako line, diretso yung line. So, ganyan nyo siya ha-highlightan. Tapos, pag umalis na kayo sa slideshow view, click nyo yung escape dalawang beses. Escape, escape. Itatanong sa inyo, do you keep your ink annotation? Pag kinip mo yan, asa na? Yan. Merong konting delay. So, yan. Naka-highlight na siya. The only thing is that, halimbawa, pinalitan mo yung layout. Nagbago isip nyo, ganitong layout na pala yung gusto nyo. Notice na hindi sumusunod yung ink annotation. Nag-stay siya. So, pwede mo siyang gawin is hilahin mo siya dito, tapos i-adjust mo siya. Yan. I-adjust mo siya. Marunong naman siya mag-adjust. Buti pa siya. Ayan. So, ganun ang kailangan mong gawin. Tapos kung ayaw mo na siya, halimbawa, gusto mo lang siya na naka-annotate pero napapangitan ka na pala sa kanya nung wala ka na sa slideshow view, click mo lang yung annotation, then yan. Then, click mo yung delete. Mawawala na siya. So, that's how you do the annotation. So, balik natin dun sa layout kanina. Yan. So, yan. Ganun, yun ang parang equivalent na rin ng highlighter tool. So, ngayon, eto na tayo sa pag-add ng text effects. So, paano? So, halimbawa, dito sa My Cactus Library, mayroon tayong mga text effects na pag kinlik mo yung something related sa font ay ma-activate siya. Eto yung ating format na tab. So, yan. Ano bang pwede mong gawin dyan? So, dahil ang placeholder ay parang may invisible box, meron kang shape formatting at meron kang text formatting na available. So, sa text fill, pwede mo siyang palitan. Tapos, pwede mo siyang lagyan ng outline, black, or ibang color. Tapos, pwede mo rin palitan yung weight. Kung gusto nyo makapal yung kanyang outline, gusto mo naman yung itsura ng iyong text outline ay hindi siya straight line or gusto mo ba compound, yan, mga ganyan. Okay. Tanggalin ko siya muna. Okay, what else? We have the text effects. So, shadow, yan, magkakaroon siya ng anino. Ayan. Sa reflection naman, ayan. So, yung kanina shadow lang. Ngayon naman reflection, para siyang nasa mirror. Iba-ibang intensity ng reflection. And then glow, ayan. And then, kung hindi ka satisfied sa mga color, meron ka pang option dito. Kung gusto mo, then more color options. Mga gusto mo, pink. Ayan. Okay. Clear formatting. Okay, what else? Okay, 3D rotation. So, gusto niyo muna yung tipong, ayan, mala Star Wars. Medyo nakahiga siya, tapos paakyat. So, pwede mo itong gamitin. And then, we have 3D rotation options pa dito. Pwede mo siyang itweak pa dyan. And then, you can transform kung gusto nyo na mapabilog or yan. So, madami kayong pwedeng gawin. So, you don't need to click. You have to hover para makita mo. So, yan. Diba? So, those were the formatting options ng text. Okay, what are the other ways to customize your text effects? So, pwede rin natin siyang gawin na hindi mga solid colors. So, palitan ko lang tong font ng something na makapal. Something na ma-appreciate nyo. Ito ba? Let's find something more makapal. Yan. Then, let's make it bigger. Oops. Yun na pala yung big. Kasi sagad na niya yung placeholder kanina, so ayaw na niyang lumaki. So, yan.
So, pag ni-right click nyo to, meron kayong makikita dito na format text effect. So, may lalabas dyan. So, meron, again, dahil nasa placeholder kayo, merong shape option at merong text option. Make sure na text option ang in-edit nyo, di ba? So, ayan. So, madami pa ditong mga options na pwede nyong gamitin. Text box. Ito naman. Text fill. Halimbawa, gusto nyo gradient fill. O, dahil si cactus lang yung naka-highlight ko. So, ka-highlight natin ito buo. So, again, text option ang piliin nyo. Gradient fill. So, pwede mo itong usud-usudin. Pwede mo ring palitan ng color. Kung gusto mo type on ba, rainbow something. Ito, palitan mo ng red or purple. And palitan mo siya ng something blue. This one is something green. Yan. So, ganyan na magiging itsura niya sa gradient. Then, you can add more gradient. Double-click ka lang anywhere. Tapos, red. Yan. Diba? So, nadagdag siya. And then you can work with the transparency. So, transparency na to nagwo-work kung saan ka nakatapat. And then yung brightness. O, yan. Okay, what else? So, if you want a pattern fill, meron ka rin options dito. Tapos kung ayaw mo ng black and white, ipalitan mo to, gawin mo siyang purple. Yan, may mga options ka. Pwede mo rin siyang lagyan ng text outline. Mimili ka dito ng color. Okay, so. No line na lang tayo. And then, back to solid fill. Pwede mo siya gawing black. And then, pwede ka rin mag-insert ng picture sa likod ng iyong text. Click mo tong picture and then insert. Pwede galing sa clipboard. From a file, from Bing, and from OneDrive. If you have Office 365 and you have a shared drive, pwede kang kumuha ng picture galing dyan. Si Bing, pwede kang mag-search yan. Ang ilalabas niyang search result ay yung mga Creative Commons or mga copyright-free na images. But I will choose from file. So, let's see. Hanap tayo ng mga maganda. Yan. Ito yung maraming flower. Yan. So, nakikita mo yung mga flower-flower tsaka halaman ay nasa likod na niya. So, what else? We can also create a background of the text, yung may nagpe-play na video sa likuran niya. So, paano yun? So, I have here a video na kinuha ko to sa Pexel, guys. I'll show you the video. Just be careful lang, guys, kasi kung ano yung size ng video na i-insert nyo, makakadagdag yun sa size ng PowerPoint. But I will teach you how to compress the size of your digital media na meron kayo sa loob ng inyong PowerPoint. So, yan na. So, gusto ko nasa likod yan ni text. So, okay, here's what we're gonna do. We're gonna insert a new slide. So, blank na lang. And then, we have to insert the word. Let's say a text box. So, I want it to be all caps. So, uppercase lahat. And, kalibri siya. So, I want it bolder. Para makita nyo talaga yung effects. Si Broadway, not this one. Yan, siguro ito. Nakihan natin. Yan. And then what you're gonna do is download the picture, video. Meron akong video dito galing sa Pexel. So, copy nyo lang siya. Okay.
And then paste. Ayan. Itan nyo lang siya ng konti. Kung gusto nyo, pwedeng gawin yun. Okay. So, kailangan ang ida-download nyo yung video ay royalty-free. So, kung hindi nyo pa alam saan kayo kukuha ng royalty-free at saka copyright-free na video or picture, punta po kayo dun sa video natin ng where to get the free and paid digital contents. Okay? What else? Punta tayo sa playback. Set natin siya ng automatically. Okay. What else? Okay, now we're gonna draw, insert a shape that is just enough to cover the video. Yan. Tapos, let us send the text sa prompt. Okay, tapos itong C shape, tanggalan natin ang outline. Shape, outline, no outline. And then, click mo si shape, tsaka si text. And then, dun sa format, merge mo si shape, and then click subtract. Tapos, palitan mo na lang itong shape fill to match your background. In this case, white. So, ayan na siya. Natin yung outline ng kikita yung video. Okay. Ayan. Kita pa, wala na. So, when you do the slideshow, ito na makikita mo. Ayan. So, makikita mo yung video, nagpe-play siya dun sa background. Okay, so just be careful guys kasi kapag malaki yung size ng video ninyo, makaka-apekto yun dun sa size ng inyong presentation. And what if kailangan nyo siyang isend by email? So there is an option for you to compress. Let's go to file and then info. So, pagka meron kang video or digital elements sa iyong PowerPoint presentation, makikita mo dito media size. So, makikita mo itong option na compress media. So, ito yan. Media file in this presentation are 7.5 MB. That's in total. So, dahil isa lang naman yung video natin, at tas meron tayo isang picture pala. So, kasama yun. Pwede natin siyang i-compress full HD, HD, or standard. So, pag kinlik mo yan, it will tell you kung ano yung kinocompress niya at saka kung gaano kalaking space yung matitipid mo. So, it's processing. See, sabi niya 3.4 MB ang na-save mo. So, almost kalahati, no? So, close. Don't you worry, guys. Kung hindi mo naman nagustuhan, meron naman ditong undo. So, kapag bumalik ka dun sa presentation mo, halimbawa, tas nag-slideshow ka, hindi mo nagustuhan yung resulta, hindi masyadong ma-appreciate na yung video, then, pwede mo siyang i-undo. Sa tingin ko naman, nakikita pa siya. So, dahil itong text ay na-emerge na natin sa shape, hindi na natin ma-edit si font. Hindi mo na siya mapapalitan kasi naka-merge na siya sa shape. Parang they are together na and cannot be separated. So, yan guys. So, nga pala guys, papakita sa inyo yung mga font na share ko. So, I have here font set 8. 200 fonts yan in all. Yan. So, ano bang sample niyan? Ayan. So, mga specialized fonts ito. Paperclip. Ayan. So, paperclip style. Motorcade. Aha. Jungle bold. Oh. So, sobrang dami nito. It's almost 700. Kaya, inano ko,
hinati ko sa tatlo. So, paano nyo ito makukuha? I-type nyo lang po dyan sa comment box kung anong set ang gusto nyo. Tapos, bigay niyo sa akin yung email address niyo and I will add you dun sa may mga permission. Ito naman yung set B natin. So, yan. Ayan, diba? Gaganda ng mga fonts niyan, especially if you're into digital projects, guys. Boomerang. Eh, ganda. Dial tone. Oh, so parang lumang telephone. Meron akong paborito. Ito yung elevator button. So, gustong-gusto ko tong font na to. Yan, ganda niya, di ba? There's another elevator button. Yan, so iba naman yung kulay niya. Parang reverse. Tapos yung ating font set C. Aha. Ito si Baster 222. Okay. So, yan. So, paano nyo siya i-install? So, pag kinlik nyo siya, ito mga, di ba, lakas maka-Batman. So, pag dinouble-click nyo yung font, i-click nyo lang po itong install. Sometimes, magre-reflect na siya. Pag ni-refresh ko lang yung aking, bawa, ginagawang project. But then, sometimes, it will require you to close nyo muna. Bawa, you're working on a PowerPoint presentation, tapos nag-install, click nyo lang itong install. Bawa, click ko na nga. So, ayan yung may lalabas na box. Tapos, kailangan i-close mo yung PowerPoint presentation mo para next time makikita mo na siya dito sa choices. Makita mo na siya. Hindi ko siya makita ngayon because, sige, pakita ko na nga sa inyo. Devil something yata. Let's see. So, devil inside. Ayun. So, si devil inside pala yun. So, guys, hindi siya, ayan, pag hinover ko yung mouse, lalabas devil inside. So, type nga natin, hello world. Oh! Galing, di ba? So, yan, si devil inside. Hindi ko siya makita, pero sometimes it takes a while. Try pa nga natin i-close one more time. And open ko ulit. Ayun. So, eto siya. Devil inside. So, kasunod ni Derek at saka ni Disdain. Alright. So, yeah, that's how you install a font. So, message lang kayo dyan sa comment kung anong set of font ang gusto nyo and then include your email address and I will try to send you the link as soon as possible. So, sa ating next video, we will talk about images. And kung may mga cactus lover po dito sa ating mga subscribers, I will give you a bonus. So, kung nakikita nyo itong aking collection ng pictures, so we will use this to create a photo album. So, I will give you a copy nito mga picture para hindi kayo pa-ID ng pa-ID sa mga cactus group. Then, yung mga common names din nandito. So, bawa yan. And then the picture, ang tagal niya mag-load in fairness. So, yan. So, makikita niyo dito kung anong ID niya, kung ano yung mga common names niyan. So, I will share with you itong mga cactus images na to. I have like several hundreds of cactus images na pwede kong ma-share sa inyo. Ito din, no, yung mga magagandang aloe. So, I have so many of them, including their common names. So, kung mayroon tayong subscriber dito na cactus and succulent lover, I will share with you this cactus library na na-compile ko.
gagamitin natin to sa ating susunod na project. Thank you for watching our video for today all about text and text elements. And don't forget to comment your font of choice, kung anong set. Kung gusto nyo dalawang set, then type in set A and set B. Kung gusto nyo yung tatlo, set A, set B, and set C. And type in your email address sa ating comment box. Thank you for watching, and this is your Ate Maggie. I wish you all have a wonderful day. Stay safe, everyone.